ko, Mitch. Lumang style na yan. Ginawa ko na yan. Mitch! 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 Oh, Ruby! Magandang umaga. Halika, tuloy ka. Halika, upo ka. Napadalaw ka. Hihiram sana ako, Mitch. Kasi... Sige na, Mitch. Pairamin mo na ako. Kailangan ko lang talaga. Sige, pero ibalik mo din ha, kasi kailangan ko din ito. Oo, makakaasa ka. Ibabalik ko din sa katapusan. Magkano bang kailangan mo? Mga 3,000 lang naman. O ito, sana makatulong. Salamat. Sige, alis na ako. Ibalik mo din sa katapusan ha. La la la, la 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 la, la la la, la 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 la. Ruby, Oh, Mitch. mukhang maganda ang mood natin ngayon ah. Baka pwede mo na akong bayaran. Ito naman. Baka pwedeng bumalik ka na lang sa katapusan. Katapusan na naman? Hindi pa kasi nagpapadala yung anak ko. Ilang katapusan pa ba ang sasabihin mo sa akin? Hindi natatapos ang katapusan, Ruby. Ruby! Ano nangyayari sa'yo? Ruby! Tulong! Tulong! Ruby! Ruby! Tulong! Tulong! Ruby! Mahal! Mahal! Anong nangyari? Bakit ano bang nangyari? Bigla na lang siyang nahimatay. Ruby, babalik na lang po ako sa katapusan. Pasensya na po. Sige po. Mahal, mabuti gising ka na. Kumusta ng pakiramdam mo? Nakaalis na ba si Mitch? Oo, mahal. Bakit? Hay, mabuti naman. Ginawa ko lang yun para tigilan na ako ng babaeng yun. Ano? Nagpanggap ka lang na nahimatay kanina? Oo. Ano? Ayos ba yung acting ko? Hindi mo ba alam na sobra akong nag-alala sa'yo? Ano bang pumasok sa isip mo at ginawa mo yon? Mahal, pasensya ka na. Alam mo naman na wala pa tayong pambayad sa utang sa kanya. Ginawa ko lang yun para tigilan na niya tayo. Sana nakiusap ka na lang. Hindi maganda magpanggap na may sakit ka para lang makaiwas sa utang, Ruby. Mahal! Pasensya na! Mahal! Mahal! Si Ruby ba yun? Andito na naman tong babaeng to. Mahal! Andiyan na naman si Mitch. Pag tinanong ako, sabihin mo may sakit ako. Uy, di sinampay ko na magtuloy. Hoy, saan ka pupunta? Paano tong sinampay mo? Basta kunwari ikaw nagsasampay. Magandang umaga. Nandyan ba si Ruby? Oo, kaso may sakit. Umalis, nagpa-check up kasama ng anak mo. Ilang araw na kasing nahihilo. Eh parang nakita ko lang siya kanina na nagsasampay ah. Baka ako yung nakita mo nagsasampay kanina.
Sige po, bumalik na lang po kayo sa susunod na araw. Siguraduhin nyo lang na hindi nyo ako niloloko. Bakit naman po namin kayo lulukohin? O siya, sige, pakisabi sa asawa mo. Nababalikan ko na lang siya sa 1 linggo. Sige po. O, baka naman sa susunod na linggo, may sakit na naman ang asawa mo, ha? Sige, alis na ako. Bakit ganyan na naman ang itsura nyo? Ay, ang hirap talagang maningil ng utang. Sino? Si Aling Ruby po ba? Ilang beses na akong pabalik-balik sa bahay nila. Lagi na lang may sakit. Bakit kasi Nay, pinautangan nyo pa? Niloloko na nga lang po kayo. Naawa lang ako sa kanila, anak. Kasi kailangan nila yung pera noon. Pero nung kayo na po yung may kailangan, hindi nyo na po sila masingil. Yung halos pabalik-balik po kayong naniningil. Grabe na po yung pagod ninyo. Hayaan mo na, anak. Baka sa susunod may pambayad na siya. Sana nga po, Nay. Sige na po, Nay. Naalis muna po ako. Sige, anak, mag-ingat ka. Si Aling Ruby yun ah. Aling Ruby, magaling na po pala kayo? Ay, oo. Eto, kagagaling ko sa check-up. Mukhang hindi naman po kayo sa doktor galing. Sige po, alis na po ako. Nay! Oh, anak, nandiyan ka na pala. Alam niyo ba kung ano yung nalaman ko? Ano yun, anak? Si Aling Ruby, mukhang wala namang sakit. Ano? Nakita ko kanina, mukhang okay naman. Yun din ang hula ko, anak. Dahil kapag naniningil ako sa kanila, kung di ako pinagtataguan, laging dinadahilan na may sakit. Subukan niyo, Nay, sa susunod na araw. Oo, anak. Kapag inartihan niya pa ako, hindi na ako maniniwala. Bali-balita din po, Nay, na ganyan din po yung ginagawa niya sa ibang taong hinihiraman niya. Yang Ruby talaga na yan. Nay, huwag kayong masyadong nagagalit. Alam niyo namang... Ako nang bahala, anak. Sige po. Nay, may lakad po ba kayo? Oo, anak. Kailangan kong singilin si Ruby. Mag-iingat po kayo. Salamat, anak. Aalis na ako. Nay, gusto niyo bang ako na lang po ang maningil? Hindi na, anak. Kaya ko na to. Pero Nay, Ako nang bahala, anak. gusto niyo po bang samahan ko po kayo? Hindi na, anak. Sige po. Sige na, anak. Aalis na muna ako. Ikaw na muna ang bahala dito. Ruby, kamusta? Mitch! Mukhang magaling ka na. Oo. Kaya lang... Ano kaya lang? Ano? Bigla ka na naman magkakasakit? Alam mo, lumang estilo na yung ginagawa mo. ang kulit mo naman kasi. Sinabi ko naman na babayaran kita. Kailan pa? Sa katapusan ng mundo? Kailangan ko ng pera ko, Ruby. Baka naman ngayon, mabayaran mo na ako. Ay naku, wala akong pambayad sa'yo. Huwag mo akong tatalikuran. Umalis ka na dito. Wala kang mapapala. Ay naku, Mitch. Lumang style na yan. Ginawa ko na yan. Hindi yan e-epekto. Hindi pa din kita babayaran.
Bakit? Anong nangyayari dito? Mang Berto, tulong! Hindi po siya nagpapanggap. Totoo pong may sakit ang nanay ko. Halika, tulungan ko kayo. Nay, inom muna po kayo ng tubig. Salamat, anak. Mitch? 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 Ma, sandali lang po. May tao po ata. Ikaw pala, Aling Ruby. Halika. Pasok po kayo. Anong sadya mo dito, Ruby? Andito ako para magbayad sa hiniram ko. Pasensya ka na sa inasal ko pag naniningil ka. Matagal na akong may nararamdaman. Ayoko sanang malaman mo ito. Humihingi ako ng tawad sa'yo. Ito pala yung nahiram ko. Salamat. Pandagdag ko ito sa pagpapagamot ko sa sakit ko. Pasensya na talaga kayo. Mitch, magpagaling ka. Sige, alis na ako. Maraming salamat.